Hey guys, and welcome back to my channel. So, salamat sa pagbisita sa akong channel. So, kung bago pa mo sa akong channel, please to subscribe for more videos. So, na ako'y guitar tutorials, na ako'y math tutorials, so na ako'y DIY projects and repairs. And if kailangan mo purely ukulele tutorials, subscribe lang mo sa akong saka channel, Pinoy Ukulele Teacher. So, for this video, akong gumawa tutorial ang kanta ni Surban. So, ang title ni is Kuntis sa Hambog. So, request siya ni saan ba to? Alan Paul Labus. Okay? So, salamat sa pag-request sa kanta. So, na to sa mga chords nga gamit sa kanta. So, duha ni ka chord progressions ang gigamit. So, first na chord progression is A minor, D minor, E7, then A minor, then pasod sa verse is E7. Okay? Then ang ikaduha is A minor sa verse, E7, A minor, then A7, then D minor, A minor, E7, A minor, E7. Okay? Then, arito sa strumming pattern. So, sa strumming pattern na to, first na to ikuan isang i-pluck na to ang bass sa kada chord. Ay, una to sa A minor. So, open string sa A, then up strum, then kaning second fret sa B na string. Mali, puro marapos sa A minor. Sunod na may pluck is kaning second fret sa D na string. Mali nga ni. Goodbye na. So, pwede second fret sa D na string or kaning open string sa E. Okay, pwede nga na. Okay. Then, narito sa D minor. So, sa D minor, puro maranin yung D minor na chord. Okay. So, open string sa D, then up strum, then open string sa A, up strum. So, balik lang po na siya. Okay. Then, ang katulo, E7. So, sa E7, puro mang E7, open string sa E, up strum, second fret sa A na string, up strum, then back na po. Balik na siya. So sa A7, same ring hapon, open string sa A, up strum, then second fret sa D, up strum. Okay? So I think maura na silang tulo ka chords ang balik-balik sa tibuok kanta. Tulog ako ka, amigo, pulos kayo ba, sinanggo, makainom gani mali kung apulo, mugula ang pagkamali ko, kung mag-abot tayo, debate, lubig nila ang abogado, laki na yun kung mga hubo, kay magkuntis tayo sa Hambog. Sa hinang mo kay magkaunta, ako walay hilong ka, sinuwano sa siya. Ito na akong bongto, asama kong hige. Ako kaga at pinakariko, mapitsunado sa Diyos, Neri. Sa
mo tong kantang Kuntis Hambog by Surban. So thank you for watching and see you next time.